Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Iron Mike Tyson. Marahil kilala na nating lahat, lalo na kung boxing fanatika. Isa siya sa kinakatakutan noon dahil sa napakalakas niyang suntok at siya din ang pinakabatang naging heavyweight world boxing champion sa edad na 20 lamang. Taong 2013, sa kanyang autobiography na may pamagat na Undisputed Truth ay inilantad niya ang katotohanang gumagamit siya ng mga illegal na substance. Pero paano siya nakalusot dito? Anong discarding ginawa niya? Yan ang pag-usapan natin sa video ito. Pero kung bago ka sa aking munting tahanan, pasuporta naman pre. Click mo lang ang subscribe button at notification bell button para lagi kang updated sa mga videos ko. Sa kalagitnaan ng kanyang kasikatan sa boxing noon, ay inamin ni Iron Mike Tyson na naalipin siya sa iba't ibang bisyo. At inamin niya nga ito sa kanyang autobiography na gumagamit nga siya ng mga illegal na substance karamihan sa kanyang laban. Ginagawa daw niya ito bago ang laban, minsan ay pagkatapos ng laban, at minsan naman ay sa mismong laban umano. Paano siya nakalusot dito? Sabi pa niya, isang diskarte umano ang ginawa niya. Gumagamit daw siya ng peking pototoy at nilagyan niya ito ng ihi ng ibang tao para makalusot sa urine detection. Inamin din niyang sa laban niya noong 2004 kontra kay Danny Williams na kung saan natalo siya ay lulong daw siya sa illegal na gamot. It's about a dozen punch combination and Tyson rocked a little bit from these. He's in big trouble and he goes down. Only the ropes kept him out because Williams wasn't in the neutral and then he picked it up at 6. 9, he's going to knock him out. He's all knocked out. At noong 2002 sa press conference niya kontra kay Lennox Lewis na kung saan sinugod niya si Lewis at naging magulo, ay gumagamit din daw siya ng illegal na gamot. Put your mother in the straight jacket, you punk ass white boy. Come here and tell me that if I fuck you in your ass, you punk white boy, you faggot. You can't touch me, you're not man enough. I eat your asshole alive, you bitch. Fuck you, you hoe. Come and tell me my face, fuck you, ass for that. Everybody. Pero sa isang malas na pagkakataon ay naditik siya ng isang beses sa laban niya noong 2000. Ay naditik nga si Mike Tyson sa drug test na gumagamit siya ng illegal na letrang M sa laban nila ni Golota. Sa laban na yon ay dinurog niya si Golota sa loob lamang ng 2 rounds. Bagamat nanalo si Mike Tyson ay idineklarang no contest ang laban dahil nga sa positive siya sa test. Ang pagkabuking daw niyang yon ay kasalanan daw ng team member niya na naka-assign sa peking pototoy niya sa pagpapabaya. Dahil dito ay pinagmulta siya ng $200,000 noon. Naging parang roller coaster ang naging karera ni Mike Tyson sa boxing at pati na rin sa personal na buhay. Umangat, bumagsak at umangat ulit. Taong 2009 daw ay nagsimula siyang mag-vegan diet para malinis daw ang katawan niya. Taong 2013 sa interview ni Oprah Winfrey ay sinabi niyang ibang-iba na daw ang buhay niya. Stable na daw siya at di na daw siya gumagamit ng illegal na substance. Wala na daw siya sa kalsada at mga nightclub gaya noon. Ang buhay daw niya ngayon ay maganda na dahil na rin sa tulong ng kaniyang sarili at ng kaniyang pamilya. Malaking tulong daw sa kaniyang kalusugan ang pagiging vegan diet. Nag-lose weight daw siya, nawala ang high blood pressure, arthritis, at kung noon ay nahihirapan siyang huminga minsan na halos ikamatay na daw niya. Ngayon naman daw na vegan diet na siya ay nawala na daw lahat. Because I have stability in my life now. I'm not on drugs. I'm not out in the streets. I'm not in clubs. And everything that I do now is just basically structured around the development of my life and my family. And so I became a vegan. And becoming a vegan, it gave me another opportunity to live a healthy life. And I was just horrible. I was so congested from all the drugs and bad cocaine. I could hardly breathe, high blood pressure, almost dying. And arthritis, and once I became a vegan, all that stuff diminished. Sa edad niya ngayong 53 ay binalak ulit niyang bumalik sa mundong kinahiligan niya, ang boxing. Sabi pa niya sa isang interview ay in good shape na daw siya, feel really good na daw. Sa latest na balita ng comeback fight niya ay makakaharap niya ang isang legend boxer din na si Roy Jones Jr. Yan lang ang munting kaalaman natin mga pre. Mag-iwan naman ng like kung nagustuhan ninyo ang video. Suporta na rin sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood mga pre. Amping. I'm sorry, Evander. It's your ear. Thanks.
than he is now. He's allowing Mike Tyson to trap him in the corner. As the big right hand lands, Tyson knows he's got him in big trouble. If he doesn't answer it, Richard Steele has moved in and has stopped the fight. Bangs the body. Wow, with that uppercut is Tyson. Catches him with a right left hook, and he goes down. He goes down. He should be able to get up from this. His legs may be shut. They are. As Trevor Berwick falls back in the rope, I don't know if he's going to be able to continue. He's got the heart, but his body won't let him do what his mind wants to. And he's counted up. He's trying desperately, but this is not the same age man. He should be hanging on. Now with the right hand, the left hand. He's got to hang on, or he'll stop the fight. Down he goes. Oh, he's hurt. It's all. Here comes Mike Spinks in. He leads with the right hand. Down he goes. I don't think he'll get up from this. Mike Spinks is laying flat on his back. The count is up to 5, and 6, and 7, and 8. He won't be able to do it. It's all over. Mike Tyson has won it. Shout out kay Jason Algos from CDO, Kinmar Tawahi, Filino Merino from Canada, Junior Mahusay, Joel Alaban, Dave Isula from Gihulngan Negros, Lyra Jean Kilain, Raymond Herrera. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre.